Hello po mga kababayan, uh, ako po si Joseph, isa po akong overseas Filipino worker na naka-base po dito sa Qatar, no? Uh, ako po ay merong uh, gusto sanang i-discuss sa ating mga kababayan at ipaabot sa ating mga kinauukulan sa Pilipinas. Ah uh, bilang isang OFW no I'm talking in in my personal capacity now as an OFW. Kalimutan na muna natin yung aking pagiging pinuno sa mga ilang organisasyong pang OFW at sa aking uh, political affiliations no. I'm talking as a as a Filipino citizen based abroad. Uh, very disturbing po kasi itong lumalabas na implementing rules and regulations ng ating uh, Republic Act 11223 no 11223 or the Universal Healthcare Act of the Philippines no kasi uh, kung mapapansin po niyo ang premiums po nating uh, land-based OFW ay eh magmula po sa 2,400 a month na binabayaran po natin up to I think 2018. Ngayon po ay magiging 3% na po ng ating mga sweldo. So halimbawa sa akin po bilang isang OFW na ako man po hindi man umaabot sa maximum ceiling na 100,000 pesos a month, no? How I wish kung ganun po ang sweldo ko. Eh kung pagkinumpit ko po, aabutin po ng 10 times ang aking annual na babayaran kasi aabot sa bago pong computation po ngayon, So, ang dati kong binabayaran na 2,400 a year ay magiging lampas na po 25,000 no, a year. Kasi nga pag binis po nila yan sa 3%. Now, uh, definitely dagdag pasanin po ito sa ating mga OFWs. Particularly, okay, particularly po dun po sa mga walang dependent sa Pilipinas. Sa tingin ko, okay po siguro na mag-percentage based tayo no, kung, kung halimbawa ang OFW ay may mga dependents sa Pilipinas. For example, meron siyang mga unemployed na magulang as dependents.